Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rapel. Taong 1965, Porac, Pampanga. Maraming usap-usapan ang kumakalat sa kabuuang lugar ng Porac. Ayon sa mga naninirahan sa lugar na yon, hindi lang mga kaluluwa ang mga nakakasalamuha nila sa araw-araw, bagkus mga engkanto at iba pang mga elemento. Mahirap mang sabihin pero ang lugar ng Porac, isa sa mga sinumpang lugar ng Pilipinas. Walang makapagsasabi kung bakit yun isinumpa, pero ayon sa ilang mga nakakaalam ukol sa lugar na yon, isa ito sa mga libingan ng mga sinaunang gabunan. Ayon sa kwento na, bago pa man magkaroon ng mga dayuhan sa ating lugar, namamayagpag na ang magkabilang uri sa mga lupain. Sa panig ng Luzon, maraming angka ng mga albularyo na halos araw at gabi, walang patid na nakikipaglaban sa lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa kalupaan naman ng Visayas, nanananahan ang mga pinakadalubhasang antingero at mga albularyo na naitala sa kasaysayan. Sa parteng Mindanao naman, namamayagpag ang mga pangkat ng mga katutubo na dalubhasa sa paggamit ng mga armas na mahihiwaga. Bawat isa sa mga ito, merong teritoryong pinoprotektahan. Subalit sa paglipas ng panahon, unti-unting umusbong ang isang puwersa ng mga kalaban na unang tinawag na gabunan. Naniniwala ang mga matatanda, isa sa mga tinalikurang anak ni Datu Sulaiman ang pinagmula nito. Ayaw na ayaw doon ng Datu, kaya hanggang sa pagtanda niya, hindi niya yun ibinahagi. Ang tanging nakakaalam lamang nito ay ang kanyang asawa. Subalit ang tinalikuran niya noong anak, inalagaan ng isang itim na elemento na nagbalat kayo bilang tao. Walang karagdagang impormasyon ukol doon, pero base sa mga umunawa ng mga pangyayari, ginawa yun ng elemento sa kadahilan ng alam nito na ang batang yun ang siyang pinakaangkop na magtangan ng bertud na maaari niya roong ipasa. Nang maging gabunan na ang bata, sinundan din yon ng mga datu na nasa iba't ibang panig ng lupain. Silang lahat ang naituring bilang mga pinuno ng mga sinaunang gabunan. Bawat isa sa mga pangkat na yon, hindi lang binubuo ng 200 katao, bagkus ay nasa humigit 500. Meron din yung iba't ibang kwento, pero sa ngayon, ang anak ni Datu Sulaiman ang ating pag-uusapan. Itong mga panahong ito, nasa edad 25 anyos na itong si Rapel. Kagaya ng ibang bata, lulong din siya sa bisyo at iba pang mga gawain. Rebelde din sa magulang itong si Rapel dahil mula noong bata pa siya, pakiramdam niya hindi man lang siya itinuring na isang totoong anak. Marami kasing palabi ang kanyang ina at sa kasamaang palad, hindi siya isa sa mga yon. Subalit, kahit ganoon ang kanyang sitwasyon, wala naman siyang pinagsisihan dahil sa gusto niya rin naman ang mga bagay na nangyayari sa kanya. Ayon pa kay Rapel na mas mainam ng ganon sa kadahilanang kapag naroon siya sa kanyang barkada, pakiramdam niya meron siyang pamilyang maituturing. Sa loob ng halos 5 taon nilang pagsasama, alam na niya ang bawat pag-uugali ng mga ito. Kilala na rin niya kung sino ang mga tamad at mapagkakatiwalaan sa oras ng kagipitan. Bagaman meron siya roong hindi nagugustuhan, kahit papaano pinipili niya pa ring manatili. Sa kanilang 4 na magbabarkada, hindi maipagkakaila ni Rapel na siya lamang ang nanggaling sa mahirap na pamilya. Gayunpaman, hindi yun basehan sa mga kabarkada niya,
lalo pat sa lahat ng oras, siya palagi ang nauutusan ng mga ito. Akala niya hanggang doon na lamang ang buhay niya, pero dumating ang isang araw kung saan bigla na lamang yung nagbago. Isang hapon, habang nasa bahay sila ng kaibigan niya, meron yung itinuro sa kanyang bagay sa altar na palaging pinapanalanginan ng nanay nito. Pagsilay naman doon ni Rapel, doon bumungad sa kanya ang isang santo na nakasilid sa loob ng salamin na inayos bilang bahay nito. Sa unang tingin, wala naman siya doong nakitang kakaiba, pero pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang isang mahabang hibla ng buhok na napakakapal. Anya, kahit malayo siya sa lugar na yon, nasisiguro niyang buhok ang kanyang nakikita. Sa pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa kanyang kaibigan, bigla naman siya nitong sinenyasan na kunin ang buhok na yon. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung tinanong kung ano ang kanilang gagawin. Subalit, nang marinig naman yon ng kaibigan niya, dali-dali naman yung lumapit habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Basta kunin mo na lang. Hindi kasi ako dyan pinapalapit ni inay. Tingnan natin kung ano talaga ang bagay na yan." Dala ng pag-uudyok nito, wala nang nagawa itong si Rapel, kundi ang sumunod. Sa isip-isip niya kasi, wala naman siyang magagawa, lalo pat hamak na utusan lamang siya ng kanyang mga kaibigan. Upang makuha naman ang pinapakuha nito, maigi naman siyang naghanap ng pagkakataon para pasimpleng makapuslit papalapit sa lugar na yon. Nang makalapit na siya sa altar, dali-dali naman niyang binuksan ang bahay ng santo at sa sobrang pagmamadali niya, nakaligtaan na niya yung isarado. Matapos naman niya yung makuha, dali-dali naman siyang bumalik sa mga kaibigan niya para ipakita ang bagay na yon. Ngunit nang akmang iaabot niya na ito, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang mapansin ang tila bang pagturo ng buhok na yon sa isang direksyon. Ayon sa kanya, na kahit anong gawin nila rito, palagi yung umuunat patungo sa direksyon ng silangan. Hindi naman nila alam kung ano yon, kaya na may pilit nila itong ipinagsawalang bahala. Nga pala, hindi gaanong kalakihan ang buhok na yon. Gawalis tingting lang ang laki nito at 1 pulgada naman ang haba. May kabigatan din ng buhok na halos 1,000 beses na mas mabigat kung ikukumpara sa pangkaraniwang buhok ng tao. Dagdag pa ni Rapel na napakalamig din ito kahit malapit yon sa siga ng kandilang naroon. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman nilang itinago ang buhok. Sa sobrang pagkataranta noon ng kaibigan niya, napilitan yung ibalik sa kanya nang sa gayoy makalusot sa parusang maaari nilang matanggap kung sakali mang mapansin ito ang kanilang kinuha. Paghawak naman doon ni Rapel, agad naman niya yung isinuksok sa kanyang bewang, sabay upo sa harapan ng mga ito na parabang wala man lang nangyari. Maya-maya pa, paglapit naman ng nanay nito, bigla naman yung nagtanong sa kanila kung bakit parang sinuklaban ng langit ang kanilang mga paningin. Dagdag pa nito na kung meron man silang binabalak na hindi maganda, mas mainam na lamang na wag nila yung ituloy. Kasabay naman ng pagwika nito ay ang pagtitig naman ito sa kanyang anak habang nananatiling walang imik. Matapos ang mga pangyayari, dahil sa nagkataon namang meron yung bisita, hindi na yon nagtagal sa kinaroroonan nila. Yun na rin ang naging hudyat ng kaibigan niya para paalisin siya sa lugar na yon. Abiso nito bago siya umalis, ingatang huwag mawala ang buhok na yon dahil pinakainingat-ingatan yon ng kanyang ina. Dagdag pa nito na, sa oras na mawala niya yon, paniguradong may kalalagyan sila.
Nang marinig naman ni Rapel ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Hindi naglaon, umalis na rin sila sa lugar na yon para bumalik na sa kani-kanilang mga tahanan. Sa paglipas pa ng mga araw, pansamantala muna silang hindi nagkita-kita. Dahil dito, nagkaroon naman siya ng kutob na baka yung isa sa kanilang mga kapatid dinidisiplina na ng mga magulang nito. Ayaw naman niya yung puntahan ng nag-iisa, lalo na't marami rin sila noong kakontra sa kanilang lugar. Hindi kasi siya noon nakakapalag, lalo na kapag wala siyang kasama. Yung kaibigan kasi nilang namumuno sa kanila, merong dalang armas, kaya na may hindi sila basta-bastang nagagalaw. 2 linggo pa noon ang lumipas, labis nang nag-aalala sila Rapel para sa kalagayan ng kaibigan nilang yon sa kadahilan ng tanging yun na lamang ang hindi nagpapakita. Ilang beses na nilang sinubukang manmana ng pamamahay nito, pero sa kasamaang palad, palagi yung sarado. Wala rin silang nakikitang kamag-anak nito sa labas, maliban sa mga katulong nitong nagtatrabaho. Dahil sa pangyayaring yon, nagpumilit naman silang humanap ng paraan hanggang sa hindi naglaon na baling ang kanilang atensyon sa buhok na nasa pangangalaga ni Rapel. Naniniwala kasi ang isa sa mga kaibigan niya na kung tunay ngang mahalaga yon sa mga magulang ng kaibigan nila, paniguradong meron yung tinatagong sikreto. Malakas din ang kutob nito na meron yung kaugnayan sa mga mutya at agimat. Ngunit matapos naman itong makapagsalita, bigla naman yung binatukan ng katabi nito habang nagwiwika roon ng, "Wala yan! Yan ang napapala mo sa pakikipag-usap sa mga matatanda." "Ay nako, simpleng buhok lang yan eh. Ba't nyo binibigyan ng halaga? Malay ninyo, buhok yan ng tatay ng ina ng kaibigan natin." Nang marinig naman nila Rapel ang sinabi nito, pinili na lamang nilang wag nang umimik. Sa punto kasing yon, nasisiguro nila na hindi yun susuko sa inumpisahan nilang argumento. Maya-maya pa, agad naman niyang iniabot ang buhok na yon, sabay wika roon ng, "Ay basta, ikaw nang humawak dyan. Dagdag responsibilidad ko pa yan eh. Alam niyo ba, tuwing hawak ko yan, kusayang umuusog. Wala akong nararamdamang hangin pero yung buhok na yan, umuusog talaga eh." Matapos naman yung marinig ng kaibigan niya, bigla naman itong binitawan ang buhok sa palad nito. Akala niya nagbibiro lang si Rapel pero sa kanilang pagmamasid, doon nila napatunayan ang kusang paggalaw ng buhok. Dala ng kanilang pagtataka, agad naman nila yung sinuri, subalit sa kasamaang palad, wala rin sila roong nakita. Dinala rin nila yon sa walang hangin pero ganun pa rin ang nangyari. Dahil dito, nagdesisyon sila Rapel na sundan ang bagay na yon. Ayon sa kanila, saan man yun pupunta, paniguradong meron yung tinuturo. Dagdag pa ng isa sa mga kaibigan niya na kung suswertehin, paniguradong kayamanan ang kanilang matutuklasan. Dahil sa mga sinabi nito, pinili na lamang niyang sumunod. Hindi naman siya noon makapagreklamo, lalo pat pakiramdam niya, hawak-hawak na ng kanyang mga kaibigan ang kanyang sariling pagpapasya. Gayunpaman, pilit naman itong tinitiis ni Rapel sa kadahilan ng naniniwala siya, yun na lamang ang nag-iisa niyang pamilya na nagbibigay halaga sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, minabuti naman nilang bumalik na muna sa kanilang mga tahanan. Ayon sa namumuno nilang kaibigan, babalik sila sa lugar na yon pagpatak ng hapon. Dagdag pa nito na susubukan nilang puntahan ang itinuturong lugar ng buhok para masipat kung anong nag-uudyok sa bagay na yon para gumalaw.
Nang marinig naman ni Rapel ang sinabi nito, dali-dali naman niya noong binagtas ang daan, pabalik sa kanilang tahanan. Hindi naglaon nang masipat na niya ang pamamahay nila. Doon niya nakita ang kanyang ama na kanina pang pinagmamasdan ang kanyang pagdating. Pagpasok naman ni Rapel sa loob ng kanilang bahay, bahagya naman siyang natigilan matapos niya yung marinig na magwika ng, "Parang kamandag ang mga kaibigan. Sa maling tao mapapahamak ang buhay mo. Huwag mo nang hintaying malagay ka sa ganyang sitwasyon. Alam mo, Rapel, mahal ka naman namin, pero hindi mo yun nakikita dahil sa galit mo. Minsan tanungin mo rin ang sarili mo kung meron bang pagkukulang sa'yo ang iyong pamilya." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang paglalakad hanggang sa narating na niya ang kanyang silid. Ayon kay Rapel na kapag kinakausap siya ng kanyang ama, rinding-rindi siya roong makinig. Kung nagkataon lang noong may sapat na ipon itong si Rapel, hindi na rin yun magtatagal sa kanilang pamamahay. Subalit dahil sa wala nga siyang trabaho, kahit nasa ganoong edad na, hindi niya pa rin magawa-gawa ang bumukod. Ilang oras pa noon ang lumipas, sumapit na nga ang 1:00 ng hapon. Nang mapansin naman niya ito, dali-dali naman siyang tumungo sa kanilang pagkikitaan alinsunod sa nais mangyari ng kanyang kaibigan. Pero dahil sa bagal ng kanyang mga kasama, nalipasan pa sila doon ng 1 oras bago makausad. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, iniwasan naman nila ang gumawa ng mga bagay na maaaring makasira ng kanilang mga atensyon. Habang binabaybay naman nila noon ang daan, bawat isa sa kanila umaasang malapit lang ang lugar na kanilang pupuntahan. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, natatawid muna sila ng mga bundok bago tuluyang marating ang lugar na tinuturo ng buhok. Magbabandang 8:00 na ng gabi nang marating nila ang nasabing lugar. Kahit papaano hindi naman sila noon nahihirapan buhat sa mga daladala nilang sulo. Nanatili ring kampante ang kaisipan ng kanilang grupo gawa ng hindi yun ang kauna-unahang pagkakataon na marating nila ang bundok. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, wala naman silang ibang nakita maliban sa isang napakalaking puno ng akasya na nakatayo sa may bandang gilid nito. Hindi naglaon nang makalapit na sila sa punong yon, laking gulat na lamang nila nang biglang tumigil sa paggalaw ang buhok na kanilang hawak. Maya-maya pa, bigla naman yung nabitawan ng kasama nilang nakahawak rito gawa ng meron yung doong naramdamang kakaiba. Nang akbang puputulin na ni Rapel ang buhok na yon, dahan-dahan naman siyang napatras matapos niya yung masipat na sumuot sa ilalim ng lupa. Sa isang iglap, doon tumambad sa kanilang mga mata ang paghango ng isang pansyon sa gilid ng puno. Ayon kay Rapel na, habang pinagmamasdan niya ito, wala siya doong napansin, kundi ang pabaliktad na krus na naroon sa gilid na bahagi ng pansyon. Matapos naman niya yung masilayan, dahan-dahan siya doong napatras, gawa ng sa isip-isip niya, anuman ang nilalaman nito, paniguradong hindi yun pangkaraniwan. Ilang minuto pa ang dumaan, unti-unti na rin nilang nasisilayan ang pagbitak ng lupa papaikot dito. Yung dalawa niya noong kasama, nanatiling malapit sa lugar, habang siya naman pasimple ng lumalayo. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang napakaripas ng takbo matapos niyang masipat ang paghango ng isang kamay sa mismong lugar na yon. Dahil sa pangyayari, rinig na rinig naman niya ang pagsunod ng kanyang mga kasama habang paulit-ulit na sumisigaw ng tulong. Nang medyo makalayo na sila sa lugar,
doon naman nila narinig ang pag-atungal ng isang nilalang na naroon sa tuktok ng bundok. Dala ng matinding takot nila Rapel, halos sinaglit lang nila noon ang pagtakbo mula tuktok hanggang paanan nito. Gayunpaman, nasisiguro naman nilang hindi pa sila ligtas sa nilalang na yon. Upang tuluyang matakasan ang nilalang, mabilis naman nilang tinahak ang daan kahit yung isa sa kanila naghahabol hininga na. Ramdam na ramdam din nila ang pagtarak ng mga tinik sa kanilang mga paa. Pero hindi yun sapat para mapigilan sila nito. Kalahating oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa kakahuyan, pero nang akmang aalis na sila rito, bigla naman sila noong napatahimik matapos nilang masipat ang pagdaan ng isang napakalaking ibon. Sa estado ng nilalang na yon, nasisiguro nila na hindi yon pangkaraniwan. Habang nasa itaas din yon ng lugar kung saan sila nandun, pansin na pansin naman nila ang mga patay na insektong inilalabas nito. Sa kanilang pagmamasid, hindi naman nila maipagkakaila na napakalayo sa isang ibon o anumang hayop na lumilipad ang nilalang na yon. Paglalarawan ni Rapel sa nilalang, meron itong balahibo ng parang sabanog, pero ang wangis ng ulo nito, hindi mo mawari kung isa ba yung paniki o agila. Bukod kasi sa may palong yun sa ulo, napakarami rin itong pangil sa tuka. Nanlilisik din ng mga mata nito at meron yung kakaibang huni sa oras na ikinukumpas nito ang kanyang dalawang mahabang pakpak. Akala nila Rapel magiging ligtas na sila sa lugar na yon, pero maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang papabulusok na ang nilalang na yon patungo sa lugar na kinaroroonan nila. Dahil dito, mabilis naman silang nagsipulasan hanggang sa marating na nila ang isang makipot na daan. Subalit sa kasamaang palad, hindi nakasama sa kanila yung isa nilang kaibigang paika-ika na. Pagkapit naman ng matatalas na kuko ng nilalang na yon sa balat nito, napasigaw na lamang dahil sa sakit ang kaibigan nila habang paulit-ulit na humihingi ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad, wala naman silang magagawa para tulungan ito. Pagsilay naman nila sa kalangitan, kitang-kita nila kung papaano paslangin ng nilalang na yon ang kanilang kasama. Maya-maya pa, tumulo na lamang mula sa itaas ang napakarami nitong dugo. Nagsilaglaga na rin ang balat ng kanilang kasama na parabang hindi yon kinakain ng nilalang. Matapos naman itong malulun ang kasama nilang yon, mabilis naman yung lumipad papalayo. Halos segundo lang ang pagitan nang bigla namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Bagaman takot na sila noong dalawa, pinilit pa rin nilang makalayo sa lugar. Naniniwala ang kasama noon ni Rapel, minuto lang ang itatagal bago palibutan ng mga nilalang na yon ang buong lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman sila sa paglalakad hanggang sa hindi naglaon, nakabalik na nga sila sa kanilang baryo. Sa pagkakatanda noon ni Rapel, maghahating gabi na noon nang makauwi siya. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, agad namang bumungad sa kanya ang ama niyang kanina pang naghihintay. Subalit imbis na makipagsagutan siya rito, napilitan na rin siyang yun ay lapitan para yakapin. Paglapat naman ng kanyang kamay sa balikat nito, bumuhos ang emosyon noon ni Rapel, buhat sa matinding takot. Matapos namang mapag-alaman ng kanyang ama ang mga nangyari, hindi naman ito maiwasang magduda. Akala nito lasing lang si Rapel pero kinabukasan siya mismo ang unang nakabalita ukol sa pagkawala ng isa sa mga kaibigan nito. Dahil sa pangyayaring yon,
Wala naman yung nagawa kundi paniwalaan ang kanyang mga salaysay. Ilang araw pa ang lumipas, nanatili pa rin siyang tulala at hindi gaanong makakain. Umiiwas din siyang lumabas ng bahay sa takot na baka muli na naman niyang masilayan ang nilalang na yon. Magmula noon, umiwas na siya sa pakikipagbarkada at mas piniling manatili sa likod ng kanyang ama. Di mo na rin siya makikitang lumalabas pa ng bahay tuwing sumasapit ang takip silim. Pero alam niyo, Pinuno, ang mas nagbigay kilabot pa noon kay Rapel ay noong may nakasalubong siyang matanda kung saan nagpapasalamat yun sa kanya. Hindi niya mawari kung para saan ang pasasalamat nito. Pero malakas ang kanyang kutob na ang matandang yon ang pumatay sa kaibigan nila. Bukod kasi sa amoy patay nitong hininga, marami rin yung kakaiba sa katawan. Kagaya ng panonood nito, edad nitong hindi akma sa kanyang galaw at mga nanlilisik nitong mga mata. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo pang nawalan siya ng lakas para lumabas. Sa sobrang pamumroblema noon ni Rapel, unti-unti na siya noong nilamon ng karamdaman. Nabago lang naman ang bagay na yon noong lumipat na sila ng lugar kung saan doon na siya nakatagpo ng albularyong gumamot sa kanyang naramdamang kilabot sa sinaunang gabunan. Pero sa kanilang lugar na nilipatan, marami pa rin ang agam-agam tungkol sa gabunan na yon na siyang anak ni Datu Sulaiman. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo, hinihintay ko yung pinaka-highlights ng kwento eh. Yan tungkol nga rito sa anak ni Datu Sulaiman. Kasi ang dami na banggit tungkol dito, no? Kaso lang, konti lang, no? Konti lang yung nabanggit sa kanya. Parang yun doon na sa dulo. Tapos, yung pagiging pinakaunang gabunan, siguro nga, yung dumali sa mga kaibigan ni Rapel, may posibilidad na yun nga talaga yung anak ni Datu Sulaiman. Pero wala tayong masyadong impormasyon eh. So, para sa akin, kung pagtatagpi-tagpiin ko yung buong kwento, medyo 50-50 pa rin ako na baka pwedeng yung kumatay sa mga kaibigan ni Rapel ordinaryong gabunan lang pero malakas yun. 'Di ba? Kasi sipin niyo yung buhok, 'di ba? Tsaka yung tungkol dun sa buhok na nagtuturo ng daan, parang curious pa ako rin parang ang dami ko pang gustong malamang impormasyon tungkol dun. Kaso lang isang kwento lang Wala naman tayo magagawa sa bagay na yun, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.